Closed doors, I'm a fool for your love. Hello, good morning mga paps. So ngayon ay January 3, araw ng linggo. So ngayon ay Christmas party namin ng ERCP ng Pangasinan. So bali nandito ako ngayon sa Dagupan. Bali magsisimba muna ako. Kasama ko sila Pops Bella at saka si Pops Ganel. So inaantay ko sila dito sa 7-Eleven Dagupan, Tampok. So inaantay ko sila. Nasa Dinmalay siguro. Kasi nasa Lingayen pa sila kanina. So inaantay ko sila ngayon mga Pops. Magsisimba muna tayo na kahit kunting kahit mga 30 minutes okay na yan. So, antay natin sila dito. Ayan. Ito si motor, si Sniper. Ayan, ito motor ko. Hindi kong napagod si Sniper dahil nag-endurance ito. Hindi ko pa nasi-change oils pa. Sana nasa pa naman 600 km. So ayan yung motor ko ngayon. Antayin ko sila ngayon, sila Pops Bella at si Bella. So patayin mo muna mga idol. A few moments later. Nakakabali ako. Kasama natin yung dalawa. Pops Bella at si Bella. At akala nila ako doon sa Tampok. Hindi nila alam nandun pala ako. Nasobra sila, nandun sila sa Jollibee. So kasama na pa sila, nasa likod sila. So ako muna yung magkano sila, Pascal. January, so nagsisimba tayo guys. Sa first week ng January nagsisimba tayo. Yun ay nakataray ko kasi nagsimba ako ng first week ng January. So malapit na tayo sa Manawag Church. Nandito lang kami, malapit na, 2 minutes na lang. So andyan na tayo. 30 minutes.
20 minutes lang pala. Dagupan to Manawag. So maraming tao ngayon. Bawal yata ngayon, no entry, one way. So dito tayo dito. Nag one way, maraming tao kasi ngayon sa Manawag. So bali nandito na tayo, natraffic lang tayo sa guys. So traffic. So dito na tayo sa Manawag. Yun, maraming tao. Kaya wad na yung daan doon sa kabila. So umikot lang tayo. Kasi kailangan umikot tayo. Siguro maraming papablessing. So ayan, maraming tao kasi. Kaya maraming nagdadagdating ng parking. A few moments later. 1 hour later. What's up, man? Malapit na tayo sa Tatayog ng Tower. Pinupunta ng mga tao at mga magjowa. Nakakatawa si Kuya eh. Diba ito ang nasa Orotondo? Kakanan tayo. Kaliwa pala eh. Sabi niya na Saan? Yun? Dito? Ha? Yung grotto dito. Grotto na ba? Ayun o.
bro to. Ah. Okay na? Munti ka na yun ah. Munti ka na. Munti ka na. Woo! Malapit na tayo guys, maganda plum view dito. Super ganda ng view, makikita niyo yung bundok. Ganda. Ganda yung Sea of Cloud. Lakas ng lakas ng hangin. Ganda ng daan dito. Maganda pa yung view. Hello. So beautiful and clean.
Maranong Falls. Malulubat na ako. Malapit na malulubat ang aking battery. Kapalit ko na mamaya. Ayan. Nahuli ako, naligaw ako. Joke. Naligaw ako. Sulit ako ng battery. Oo. Like a funny man, without me, you're not like everyone. That is why I choose you. You're the one who can make me happy. You know you're in love when you come sort of see. Because without it, it's Bigyan na. Basahin mo na, Tol. Basahin mo na. Apat lang ba? Basahin niyo lang. Sir, yung ano, yung papel, nawak nyo. Yan, basahin nyo. Tirahin mo na, baka tirahin pa lang ba? Last na po yung dalawang kamay. Dalawang Oh, tayo na. Hi, one team. Before I did Doctor, appointment mo na. prayer by my Lord. Oh no. Isin nyo ah. Bila. In all sincerity and with full determination, that I act in accordance with the love rules and regulations and respect, execution and obedience, that I execute my orders honestly and meticulously, that I watch over its interests, support the leader, and submit to his authority. Sexy oh. That I will not Sexy ni Bila. of each chapter and member. That I will give assistance to any member of the club whenever and wherever. Perform all my goals. Toward the club. That I obey the laws. We all
DOD. Sir. Palakpakan! Yes, natapos na. Bali, Kain muna tayo. sir, sa mga bagong OH lang, isang tanong lang gusto kong tanong sa inyo. Bakit nandito kayo sa Ibo? ARCP Pangasinan. Saan na premyo? Wala speaker sir eh. Ayun lang sir. Yun lang yun yung... Parang ano yung ano na ano yun, yung nakita nyo, ano yung na parang na Dahil puro guwapong member, nakita ko eh. Hindi, joke lang. Lalo na yung SSK. Lalo na yung presidente. SSK din sila. Guwapo. Hindi, siyempre, para ma-experience ko naman, ibang kaibigan, kung mga bagong kaibigan, yun. Yun. At least, marami ka bakilala ng bagong gano'n. Kaibigan, yun. Yes, sir. Sa akin yun lang. Sila. Ay, Sir, sila. Sir Jake, kasi si Ma'am Len, sa akin eh. Si Vice, si ano ba Press. yung ano na pag-usapan nyo ni commander nyo. Ano yung nakita nyo sa grupo namin. Okay. Para yung tingin nga rin po, magkaroon din ng ibang mga kaibigan, kasama, sa mga tulong din ganito paano. Yun lang. Sister ano. Sir, ikaw, ano bang comment mo sa amin? Eh, alam ko, baka first time mo lang na sama sa amin. Ano sir, yung nakita ko kasi yung sa mga ARC, yung mga charity, mga ilang na pagtulong. Yun lang po, kaya gusto ko itong makasali sa ito. Okay, makatulong sa ito. Eh sir, alam ko, may mother club ko yung ibang sa inyong apat. Ano bang nakita niyo sa amin sir? Morning sabi ng halit ng mga kaibo. You know, idol. Sabi ko lang, sumama ko sa dito sa Ibo kasi nakita ko yung mabalinda yung iktima nyo, yung kasamaan, yung tulong, saka yung saka magkakaroon din ng pang premium, saka ayos ang nakikita ko sa grupo na to. Ako naman sir, as Vice President, papasalamat din ako. Then may President ng PRCP, Pangasinan, papasalamat ko sa inyo na kahit paano nakaka-asistay sa mga community kahit may pandemic naman. Saka ano rin ako, na-inspire din ako sa ano pa ng member ko na malalayo. Kasi hindi basta-basta rin yun. Kaya may mga taga-Alaminos, Aguilar, mga malayo pa dito. Laminos. Laminos lang. Alaminos na eh, pinakamalayo na eh. Saka Aguilar. Medyo ano yan eh, boundary ng ano na, ng Tarlac to Zambales. Boundary na yan. At papasalamat na lang yung bahala natin dito. Mga sino mga sir? Ako. Baby kayo, kaya yun lang naman yung masasabi ko. Saka, hindi kasi yung discussion natin about ito sa visit ng national from Manila to La Union. Kasi na-selected sila as a grown-up group kumpara dito sa Pangasinan. So, pwede rin sila maging director soon pagka dumami yung Chakarawan. Yan ang naisip ko kasi mas grown up sila eh. Marami. Kaya yung pinili lang natin sa sentro ng R1 noon yun. Kasi medyo marami. Tapos now, magpaplano tayo.